Basta yun, update lang namin kasi baka yun, siyempre, nag-aantay nga yung mga viewers. Yun, baka mag-aantay pa kung kailan. Yung nag-sponsor Yung nag-sponsor sa amin ng pera. Jojo, sino ba yung mga madami po yung mga nag-sponsor. Si Kuyang. Si Kuyang. Kuyang Anonymous. Mr. Secret. Si Mr. Secret. Yun. At hindi rin talaga, tawag nito. Hindi rin kasi natin inaasan na gano'n. Pero yung siguro, nasa talaga, tina-timing talaga yan. Hindi natin pwedeng i-question kung bakit ganito. Kasi pag nagmamadali maghintay at maghintay. Kasi nasa tamang timing talaga yan. Tapos yung pera, may natitira pa po. Nakasabi ko nga sa kanya, tipid-tipid muna tayo kasi baka yun nga, bumigla, tapos wala na kaming hawak na pera. Kaya Paano kaya yun? Kasi nabawasan na yung pinamasahe namin, yung papunta rito sa Maynila. Tapos, tapos nung good morning. Good morning. Afternoon. Good afternoon. Good evening na. Kagising ko lang. Hindi po kasama ko lang. Ano yan ma? Pansit na may pansit. Pansit na may pansit bihon. Kasi sobra-sobra yung Nagising ko lang. Nakatulog ako. Sarap tulog kahit mainit. Maliligo muna ako. Ang gawa ko dito, ligo. Kain, ligo. Kain, ligo, tulog. Ay nako. Tinatamad na ako. Bukas, maggagala ako bukas. Hanap tayo ng pagkakitaan bukas. Hello. Hello yung pansit ha. Lagyan mo ng tubig. Lagyan tubig. Maano pa siya, matigas yan. Sabaw-sabawan mo. Alam ko kasi, sana pala hindi ko na nilakaw ng pansit. Lagyan mo, okay lang. Lagyan mo ng sabaw siya. Tapos dagdag ka ng unting tuyo. Ayan, na-disaster pa. Hindi man yan. Na-disaster daw. Ay. Hindi na magluto yan. Yun, ano nga yun yung ano mo? Doon sa PGH kahapon. Hindi pa naman kasi nagkikwento ng gusto. Mamaya na. Mamaya na. Mamaya. Mamaya na. O sige. Kikwento niya mamaya kung ano yung lakad namin kahapon. Huwag mo na. Parang ano na eh. Ano nilagay mo dito seasoning? Mga cubes lang. Pinubos mo? Sure. Okay na yung lasa. Hilam na yung hilam. Yung lasa okay na. Huwag mo lang lagyan ng toyo. Yung pansit lang. Yung pansit kunti na lang. Sumat. Bibi di man naligo. Naligo yan lahat. Ay, naligo na tulog. Kung ano yung posisyon nung bago ko natulog. Hindi naman nagalaw. Sasarado Ano?
Yung bihon, okay na. Okay na? Okay na? Yung bihon. Okay na? Itong ano, Okay na? Okay na? ayun na. Hindi ba mataba? Ito lang yan. Pilit mo mataba ko. Yung magtuyo na lang. Okay pa? Ito oh. Kanya-kanyang toyo na lang. Okay na yan. Masarap nga yan, may nilalagyan ng kalamansi. Sarap ng luto. Shit. Sukulay ka kasi? Ha? Sukulay. Paligo ko lang din. Kaya magsukulay ka. Kaya ko nagsusok na yun, naglalabas yung buto. Kumain ka nga nito. Ito. Awis ka agad. Ayan o. Nagasan na yan. Okay na. Hindi ko mapigilan pag masaya. 10 piso lang po. Marikas mo na. 10 piso lang o. Bili na kayo. Tagal na lang po. Yan po, ano, magandang gabi po. Gandang gabi sa mga viewers, mga sponsor po. Yan po yun nga. Itong vlog na to ay ano. Gusto namin sabihin na ngayon pagpunta namin doon sa Oras po, alis 10. alas 6 ng gabi. Pagpunta namin doon sa PGH, yun, ipinasa niya yung ano, nag-follow up, check up na. Yun, akala namin ngayong ban na yung ano, yung opera niya. Waiting pa din. Oo, waiting pa rin pala. Pero ano kasi, make sure na ano, Ano ba? Ikaw yung magpinto. pagbigay ko ng blue card doon. Oo. Kasi yung, di ba, dati kasi nung nasa PGH, ano pa yan, mga papel-papel pa. Yung nasa computer na nila, yung mga records, ganyan. Pag tingin ng blue card ko, yun nga, ang sabi ng doktor ay waiting ka na po pala for operation. Tapos yun, tinanong sa akin kung nakapag-donate na ba ng dugo. Tapos, kung may magbabantay na sa'yo, kung yung PhilHealth mo okay na, Oo. tapos kung ready na. Yun yung tanong sa akin. Kaya sabi ko, lahat naman ano, yung isang bag lang na dugo pa yung kulang. Yung kulang. Kasi ako nakapag-donate na ako eh. Eh, yun yung sinabi ko. Tapos, kailan yung ano sabi sa'yo? Wala naman ang sabi, maghihintay na lang ng text. Pero alam ko, feeling ko malapit na yun kasi yung ano pa tayo, naka-waiting eh. Yung last Maingay yung mga follow- bata taas. Last follow-up ko nung ano, kailan ba ako nung February? Parang February yung February last ba ko eh. yun? February o January? Mga January. Yun eh. Kasi last waiting na yun eh. Kaya yun, Waiting na ako nun eh. Kaya hindi po talaga namin alam na akala ko yung 10 na yun is mag-start na ng gamot. Eh di pa pala. Parang kinonfirm lang na okay na yung lahat. Doon lang. Maghihintay pa rin ng text kung kailan. kung kailan. At Wala kang sinabi sa'yo kung kailan, anong... pag after 2 months daw na wala pang text, Di ibig sabihin, dalawang buwan pa na maghahantay. hindi pa natin sure kung dalawang. Malay mo, bukas mag-text o sa next day. Oo. Kaya sabi nga nung Kaya nga taas. kaya nga sabi ng nga nung kapatid ko, dito muna daw kasi bakasyon pa naman. Tapos, bukas, babalik ako dun sa PGH kasi si Pilas, yung asawa ng ate niya, ay siya na lang daw yung mag-ano ng dugo na isang bag magdodonate. Kasi Kasi yung tito ko na gusto- ay gusto naman niyang mag-donate kaso nagka-problema kasi nung ados ay March, inoperahan siya. bawal. Tas- Marami po yung bawal.
tinanong ko doon, bawal nga. Kahit nga pala kahit pala magpabunot ng ngipin. So, yun nga, di ba nung nasa nasa site, sumakit talaga yung ngipin ko. Sobrang sakit talaga, nabasag na nga ngayon eh. Yun pala, buti na lang di talaga ako nagpabunot kasi kung nagpabunot ako nun, talagang laking problema. Di talaga ako pwedeng kuhanan ng dugo. Kaya yun, tapos yung anak naman ng tito ko nga, ay di rin magamit kasi may card sana siya sa Red Cross. Kaso bawal palang gamitin yun dun. Dapat Kasi sa Red Cross din pala yun. Dapat sa PJ. Kaya yun, kaya gumawa ko ng vlog para malaman ng mga sponsor din na naghahantay. Siyempre, sila yung naghahantay din update. Yun, waiting pa rin. Naghahantay pa rin kami kung kailan. Tapos yun nga, kailangan ko munang sigurong maghanap ng mapagkakakitaan dito sa Maynila. Kaya plano ko bukas, pumunta muna ako dun sa Paranaque. Kasi magbabaka sakali ako dun kung mayroon tayong maplayan. Kasi yung perang dala namin, yung ipon, tsaka yung galing sa sponsor ay siyempre baka maubos. Baka maubos yun. Mahaba-haba pa yung paghihintay. Tapos yung ibang gamot na Nabili ko na yung may dalawa pang bibilhin. Habang waiting tayo sa opera niya. Lahat mabili na. Mag-ano muna ako. Maghanap muna ng yung mapagkakitaan. Kaya yun po. Di rin namin ina-expect na ganito yung mangyayari kasi yun nga yung akala ko kasi 2 months nang nakapaghintay kami. Diba nung Akala niya ay itong buwan na yun. Oo, yun talaga yung pinakang ko kasi sabi kasi nung doktor nung huling check up kasi nandun na yung kapatid ko, sinamahan ako nun. Sana daw bago mag Holy Week. Kaya nga tinapat na kaso yun nga pag follow up ganun pa din. At yun nga, mag-pray na lang tayo na sana mapamadali. Oo. Malay mo next week mag-text o next hindi natin alam, kaya lang yung cellphone natin. Kaya bukas, yung number mo binigay mo sa akin, sa kanila number ko. Kaya ingatan mo yung cellphone mo. Kaya bukas, yun nga, gigising tayo maaga para pumunta doon sa PGH. Sasamahan ko si Bayaw, si Bilas, kung saan banda doon yung pagdodonitan. Tapos pag nakadonate na siya, maghiwalay na kami ni Bilas, siya uwi na siya dito, tapos ako naman pupunta ng Paranaque. Para, malay nyo, makahanap tayo doon ng mapagkakitaan kasi mauubos talaga. Tapos yun nga yung upload ko, nag-upload naman ako. Kaso, yun nga, siyempre, alam ko naman na talagang pag wala talaga sa Babae Project yung upload, wala. Anong petsa na ngayon? Parang di tayo makakasahod. Di aabot yung dollar natin. Kasi, pinapaliwanag ko lang, kailangan nating umextra kasi kung asa tayo dun sa revenue, wala. Ngayon, sa ngayon na nandito ako sa Maynila, medyo mahina. Pero hindi rin talaga ina-expect kasi yung ganun. Kasi talaga yung yun nga, kung alam ko lang sana na ganun na di pa naman ma-opera, pinauna ko na sila. Tapos ako muna doon, nagtrabaho para kung baga kahit pa paano meron tayong ipon. Hindi rin talaga natin expected kasi kaya yun, napapaisip ako. Mauubos talaga yung dala natin na pang budget, mauubos. So yun yung sabi talaga, kaya medyo syempre sa dami kasing pasyente talaga ng PGH talagang siguro mas pina-priority yung mga talagang kasi sa dami pa naman na nakita mo naman siguro sa dami ng talagang kasi may mga naka-schedule may schedule talaga. Hindi rin naman siya, pero hindi dami. natin kaya mahirap kung uuwi ka kasi ng probinsya na
Baka biglang mag-ano. Pero Baka pwede bigla. naman, okay naman kahit umuwi ka ng probinsya. Kung anong, pwede naman kahit umuwi ka. Kasi wala pa naman eh. Di magbabakasyon din sila eh. Ay, magbabakasyon. Oo. Babakasyon din sila kasi, di ba Holy Week? Kaya wala rin. Kaya, yun nga, yung napag-ano ko, mag-ano muna ako. Mag-apply. Di ba dala mo naman yung papel ko dyan? Apply muna tayo. Baka, malay mo, may mga pasukan ako doon. Makapag-drive tayo doon. Kung ano yung pwede. Basta nasa legal lang na paraan. Kahit mababa yung sahod, pwede na yun. At least may pumapasok. At sila dito lang naman sila mag-stay. At ako doon naman ako sa bahay ng tito ko. Kasi ano rin eh. Kumbaga sa akin, nakakahiya rin dito na siyempre ano rin, kumbaga sa kasabay, wala namang problema. Kasi nahihiya rin ako. Yun, magawa dito, ano lang. Pagkagising, kain, ligo, upo. Luto. Luto. Nagluluto ng mga dito. Nasa ayoko na pag ano, yung matingga. Kasi sayang yung mga oras, araw. Na dapat Dapat Hirap nga din. kumilos. Kasi pag buhay dito sa Maynila talaga ano. Buti kung nasa probinsya, okay lang. Na ganun. Wala naman dito mapagnegosyon kasi ano to, subdivision. Ayun, bukas, gising maaga. Yun. Tapos yun nga, sa mga di pa nakakapag-donate, yun yung ano, proseso na siyempre nakailangan donate na ako. Yun, daming mga bawal na dapat bago mag-donate. Yun, kumain muna. Tapos maraming tubig. Dapat may baon na silang tubig. Oo, may baon ng tubig. At tapos dapat di uminom ng alak, walang maintenance. Tapos di pa inoperahan. Walang mga komplikasyon sa mga cancer, ganyan. Tapos, meron pa dun yung chinek natin na, na kung may asawang OFW, kung may kinakasamang nag-iibang bansa, may chinecheck lang naman po yun. Kasi may syempre mahigpit ang screening ng nagba-blood donor. Ang screening ng nagba-blood donor. Tapos pahinga talaga, pahinga. Pagdating nyo dun, dala ng tubig talaga. May nakasama ako dun eh, kasi pagpasok ko dun sa kwarto, may dalawang nagdo-donate din. Kumbaga naabutan ko na lang. Pagdating ko, higa kagad ako. Tapos tinanong yung pangalan ko kasi tinitingnan nila yung yung papel. Excuse. Ano pangalan? Ganito ganyan. Kasi kung mali, dapat may ID na dala. Tapos kanino i-donate kasi tinitingnan nila eh. Kako sa ganito. Ano mo yan? Kako asawa ko. Kaso di pa kami kasal. Kasi iba yung iba yung apelyido pa. Di ko pa naman ko sa papalitan ng apelyido. Kasi di pa kami kasal. Tapos yun na. Naunaan ko pa yung dalawa. Ako tapos na. Napuno ko na yung isang bag. Yung dalawa nandun pa. Naiwanan pa. Tapos yung isa namumutla na. Tapos, yung dugo, di na umaagos, di na dumidiretso. Akin saglit lang, kasi kumbaga, pag kinakabahan pala hindi na pag kinabahan ka, di yung dadaloy. Yun. Akin saglit lang, tapos yun, pagka, tapos na. 15 minutes, pahinga. Sa akin, di ko na nga pinabot ang 15 minutes kasi kaya ko naman. Sabi ko na dun sa Kako, pwede nang tumayo. Eh sir, wala pang 15 minutes. Bakit kaya mo ba? Opo, kaya ko. Tumayo na kaagad ako tapos nagpabili ko sa kanya ng tubig kasi nakakauhaw Dito pa pala talaga may Kako, bili mo muna ako ng tubig. Malaki. Halos makalahati ko eh. Yes, pahinga muna. Dati nung di pa ako nagdo-donate ng dugo, ng mga sabi-sabi na dapat raw pagka-donate ng dugo, kumain ng balot, uminom ng beer. Eh, bawal na bawal pala yun. Yung uminom ka ng beer, ng alak.
na wala pang 24 hours. Pwede pala pag tapos na, pag naka 24 hours na yung pag-donate mo, pwede kang uminom ng beer. Tapos 15 minutes, bawal mo ng manigarilyo pag nag-donate ang dugo. Nasabi nung iba, nung dati, nung di pa ako nakapag-donate, sabi, inom daw ng beer. Bawal pala yun. Kasi pwede ka palang mamatay. Kasi mahihilo, di ba? Kasi binawasan ka ng dugo, mahihilo ka. Tapos sabay mo pa ng alak, dalong mahihilo ka. So yun, update lang namin kasi baka, yun, siyempre, nag-aantay nga yung mga viewers. Yun, baka mag-aantay pa kung kailan. Yung nag-sponsor So, yung nag-sponsor sa amin no, pera. Jojo, sino ba yung mga madami po yung mga nag-sponsor. Si Kuyang. Si Kuyang. Kuyang Anonymous. Mr. Secret. Si Mr. Secret. Yun. At hindi rin talaga, tawag nito. Hindi rin kasi natin inaasan na gano'n. Pero yung siguro, nasa talaga, tina-timing talaga yan. Hindi natin pwedeng i-question kung bakit ganito. Kasi pag nagmamadali na maghintay at maghintay. Kasi nasa tamang timing talaga yan. Tapos yung pera, may natitira pa po. Nakasabi ko nga sa kanya, tipid-tipid muna tayo kasi baka yun nga, bumigla, tapos wala na kaming hawak na pera. Kaya nga Paano kaya yun? Kasi nabawasan na yung pinamasahe namin, yung papunta rito sa Maynila. Tapos, tapos nung pumunta kami dun sa PGH, pumasahe dun, pagkain. So, tinitipid naman namin yun. Kaya sa susunod na lang talagang hindi naman sa masyadong nagtitipid na pero mas magtitipid pa. Oo. Kasi yun nga, may dala naman dito na bigas. Sa susunod magbabaon na tayo. Para medyo Kaya nga, yun. Nung nakaraan kasi hindi tayo nakapagbaon kasi nga gawa ng parang pa yung katawan natin. Parang ang hirap talaga. Ngayon, maghapon lang ako dito. Umupo sa labas. Pumasok kami naman ng tubig. Upo sa labas. Gawa ng vlog ng kung dito lang sa bahay. Pagluluto, edit. Para may update tayo sa mga viewers natin, sa mga sponsor. Na kung ano yung ginagawa natin ngayon. Tapos yun, pag nakapasok ang trabaho, itatry kong mag-vlog. Kung pwede. Sa napasokan nating trabaho na mag-vlog. O kaya, pag-extra. kung hindi man pwede siyempre, papaliwanag ko na lang sa... Vlog paglabas. Ko na lang, papaliwanag sa vlog kung mayroon tayong napasokan na trabaho. Yun lang. At sana meron. Siyempre, alam ko mayroon eh. Kung pwede nga din extra din ako. Wag. Papaano ka nga eh. Kaya ko naman. Siyempre ako yung lalaki, ako yung didiskarte. Wala po. Inaantok na eh. Maaga tayo nagigising dito eh. At sabi nung tito ko, yan, kinat niya naman ako na pwede naman ako sa kanya. Diyan naman talaga ako dati nakatira sa kanya nung nasa trabaho pa ako, nagtatrabaho pa ako dito sa Maynila. Sa kanya naman talaga ako dati. Tapos yun, baka doon muna ako sa, kasi may mga tindahan siya ng gulay. Baka doon muna ako mag-extra sa kanya na pwede kong mag-drive doon sa L300 niya. Tingnan lang natin kasi sabi niya sama-sama siya sa akin. Sabi niya sa akin, sama-sama daw ako sa kanya. Tapos mag-vlog. Mamili ng mga gulay. Kung saan-saan. Basta makikita nyo na lang yung vlog na aking gagawin para meron tayong may upload. Kung ilan lang yung nyo sa akin, bigay-bigay kung meron. Kaya yun nga, sabi ko sa kanya, bago ko umalis dito, papunta doon sa Paranaque, mag-vlog muna tayo para alam nila. At siyempre, galing din sa kanya yung paliwanag. At inaantok na. Inaantok ka na. Kasi na eh. Alas 12 na.
Hindi pa. Matay. 10:30 pa Ay, lang. hindi ko. Mali pala yun. 10:30. Yan po. Yun. Update lang to. Siyempre, para maano rin ng mga nag-sponsor. Basta yun. Salamat ulit po sa inyo. Kasi, yung simula, lahat mga sponsor, di ko na papangalanan. Alam niyo na po yun kung sino po kayo. Basta, lahat. Sana po alam niyo kung gaano kami nagpapasalamat sa mga natanggap namin. Sobrang pasasalamat namin. Pasensya na po. Maingay yung mga bata taas. Taas. Ano? Yun nga. Nagpapasalamat tayo dun sa mga ano. Kasi sobrang thankful natin sa kanila. Walang parang yung mga Tanong naantok. Oo. Basta yun. Abang-abang na lang kung kailan talaga. Ay, nako. Bay, dun nga sa PGH, may mga Kaya yung inaano ko, pumipila dun na, may mas malala pa Oo. sa kalagayan ko kung alam nyo lang. Kaya Kasi nakita ko dun yung pag-offer sa akin, may dahilan yan kung bakit nadidili at nadidili. Siguro mas may inuunang, madami talaga. Marami tayong viewers na alam yung PGH. Yung gaano karami ang ina-accommodate ng PGH, gaano kalalang sakit. Iba-ibang department, iba-ibang klase ng Siguro yun sa akin. Sabi, medyo mild pa to. Yung iba muna, siguro ganun. Kaya, medyo nadidelay tayo. Na, okay lang din naman sa akin. At, yun nga. Oops. bablog kami. Oo. At, yun nga, update natin sa kanila. At sana, kahit papano ay, wag nyo na, wag tayong makalimutan. Wag kang makalimutan sa pag-vlog na kahit wala ka sa site, pipilitin pa rin naman natin. Basta, abang dito ko, lagi ko magbablog kahit mahina. Siguro po para sa akin, pagkatapos ng Holy Week na wala pa din, baka umuwi ka muna. Pag wala akong maekstrahan. Oo, kasi Kasi baka umuwi ako tapos biglang nasa Bicol na ako, biglang may nag-text na. Oo. Babalik na naman ako. Yung pamasahe, magkano yung pamasahe? Balikan. Buti kung may tayo, may laging nakahanda na pamasahe. Walang problema yun. Kasi okay lang sa akin. Pwede naman matulog sa biyahe. Kaya pa ng katawan. Ako. Ayun po, ang ganito lang vlog na to. At yun, update lang to sa inyo, sa mga sponsor at sana na hindi pa ma-operan sa ngayon. Kumbaga, waiting, nag-aantay kami kung kailan. at nakalimutan ko yung Ano sasabihin mo? wala to. Basta yun na yun. Ayan po. Bye-bye. Bye-bye na ba? Nakalimutan ko yung Iniisip mo sabihin. ba? Nakalimutan ko na. Ayan mo na yan. Bye-bye. Bye. Update sa inyo to. Update. Yan. God bless. Love you all.